gusto mo ay magsigarilyo muna. Usa siya sa mga aspiring singers dinhi sa Pilipinas. Gani, daghan na usab nga mga awit ang iyang namugna. Usa siya mga nihimong inspirasyon maong international singer nga si Bruno Mars. Ug karong buntaga atong ilaylahon ang batanong singer nga si Anton dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Hello Anton! Welcome sa GMA Regional TV Live. Kindly greet all our kapuso this morning. Mayang buntag po sa inyong tanan dyan sa Cebu, and sana po maganda po ang inyong umaga. Anton, at a young age and as a songwriter, how do you improve your talent sa music? Ako po, through practice po talaga. Like, whenever I get the free time po, tumutugtog po talaga ako, and nag-explore po ako ng iba't ibang ways on how to create songs. Sino ang naging inspirasyon mo sa musika, lalo na sa pagsulat ng mga kanta? Inspiration ko po is family, kasi super naging porsigido po sila sa akin na actually sa aming lahat ng mga cousins ko and mga kapatid. At ngayon, dahil sa hilig at passion mo sa music, may bago kang single under ALTG Records na aming pakikinggan. What is this all about? Yung song po na Can't Wait is about hindi siya specifically for relationships, for ano po siya, families, relationships, kahit friendships po. Yun po yung mga nasa LDR. Tulad ng kanta mong Can't Wait, we can't also wait to hear this from you. Can you sing your most favorite lines of the song? Sige po. I can't wait to see the sunrise by your side. And everything that we've been through makes me realize that it may be hard for us, but we gotta be strong. Baby, trust me when I say that we'll still go on. Yun po. Now kindly take this opportunity to invite all our kapuso here in Central and Eastern Visayas to download and listen to your third self-penned single. Yes po, you can search me on Spotify, Anton Paras po. And my latest single, Can't Wait. It's available on Spotify, Apple Music, YouTube Music, and all other streaming platforms po. Maraming salamat po. Daghang salamat, Anton Paras, for joining us this morning.